umuulan pa rin. Umaambon. Si Papa asintadaan pa rin. Nag-asintada na kanina po na po. So ayan, ready na ni Papa yung ayan mga bakal. Ayan, naghahalo. Yan guys. Mag-aasintada na ngayon si Papa. Para tuloy-tuloy na siya guys. Gutom ba? So yan po mga kabikulan na nilalagyan na nila kuya ng halo. Ganito yun na. Umaambon. Malay kasi kung palang yung graba. Ano yung nakikita? Napano lang ang kansi. Hindi natin kung may bayabas pa dito. Ah, meron. Wala na tayo nanginog na bayabas, guys. Ay. Ito oh, hinog. Ayan. Ayoko kasi ng super hinog. Gusto ko ano lang. Ubal. Okay na tong isa. Ayun, madami malalaki na. Huwag na muna yarn. Ayun oh. Pahinog-hinugin muna natin yan. Pero ito, kukunin ko na. Ay! Oh, hulog! Nahulog na! Tada! Ayun ka, sumataas. Wag na, okay na to. Kay Bunso naman yan kapag si Bunso na yung nagkuha dito. Yan muna yung bintana dyan. Uy, Joey, may ano oh. Grabe man. Ano na lang maliit. Kinudutan? Ayaw, ay kinudutan.
Wala ka lang mo, katurek mo. Ha? May pamanang kulot pa. Hindi pa. Wala pa tayong budget. Waha pa. Ang hakat. Gawa ng juice tataklag sa ipon. Gawa ng juice. Hello guys, good morning. Afternoon, alas 2 na. Ano nga pa, nood tayo ni Romeo sa katakutan. Good morning, good morning. Sino? Sino daw? Romeo ano? Romeo katakutan. Si Good morning, good morning. ito. Ito nga na akong nagbibiya. Iging Estrada. Yan guys, nagalagay na siya ng hollow block. Good morning, good morning. Afternoon. Good morning, good morning. Ay! Ay! May kalugay ako dyan, ma. So, gray. Okay, so sa tupad. So, sa tupad yun dyan. Kasi guys, nung nakasali ako sa tupad, kasi hindi pa nagpipay out. Ay! Sad. So, kala ko na lang na gray. Hindi na ni mama nahanap yung sombrero sa tupad. Oh. So, yan guys. Yan na siya. Nag-upload kasi ako. Panoorin nyo. Yan. Kulang pa maghahalo pa. Ayan. Dito pintuan yan. Ang dami naming pintuan guys. Ayun tang pinto. Ay nako. Pinto. Isa. Ay di bali. Ay aliw naman ito saro. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Na. Ay, naku, liit na bahay. Ang dami. Wala pa, hindi man itong pinto. O pinto. Sara, umain. 4, 2, 3, 4, 5, 5. Dako sa mo pa. Puro yan. Basta guys, yan na yan. Merienda guys. Ay, mawala merienda. Ito lang guys. Wala pa kaming merienda. Ano? Asali ka? Para mabado naman. Oh, bado ka man ah.
Mana? Bibili tayo guys ng merienda. Si mama. Si mama na lang magbakal. Saka TLC. Anong merienda na ba? Bala kang. Kinalas. Bala kang. Kinalas na lang. Bibili tayo guys ng kinalas. So yun guys, nagbihis na ako. Bibili kami ni Kuya ng merienda. Umuulan kaya contact na lang yung hoodie. Guys, malapit lang yung bibilan namin. Hindi na kayo mag-helmet. Baka mabash. Baka mabash. Malapit lang guys. Diyan lang sa may as ng konti. Pwede nga lakarin guys. Pwede nga yun lakarin kasi pag dati, pag gusto naming magkinalas, ganyan, yung pansit yun na may sabaw ng iba. Maglakad kayo guys. Nilalakad namin yun kapag gabi. Tapos, pag pabalik ko uwi na, lalakarin na naman. Pag uwi, gutom na naman. Maglaro kayo subo. Yan yung banding namin before. Yung mga high school pa lang kami. Palitan lang po maganda. Palitan? Ang palitan mo? Alam mo yan! Mga kamari, Alas? Malas na. Oh. Pudo ya. Mga 1,000 yan. Mga 1,000. So yan guys, nandito na. Mga sabag. Nakakahiya. Nahiya ako mag-vlog. Kilala kasi ako dito. Madami pa naman sila. Ang galang, ganito dito. Aray ko, kuya. Alam, may simento pa, oh. Sila naman. Ang dami ng chinelas, may simento pa. So guys, mag-aantay pa kami ng take out. Umaamon. Hihiya ako, Char. So guys, ayan na yung order natin. Sarap guys. Sarap. Medyo matagal siya. No? Saka alas 3 na. Katiel's Resto. Malapit lang yan dito sa amin. Super sikat niyan guys. Madaming kumakain dyan. Kuya, okay na? Okay na? Ayun. Let's go! So guys, ayun na yung nabili namin. Okay na. Yan. Ano, nabili ka na ba? Tapos na ba? Kukuha sila guys ng semento kay nanay kasi na doon nga na tambak. Ayan. Yan. Sabaw ini. Kinalas kasi ito guys, tsaka lugaw. Ako kasi maglulugaw kasi matigas nga ang kanyan. Sakit ang ating ngipin. Ang bango talaga ng ano nila, kinalas nila. Ang sabaw. Ha? Super. Ako lugaw, Larn. Yes, ako yan. Banga kita yun. Guys. Ayan, habang mainit pa kauna na nindo. And I know. If I
Kamu nila. So guys, ayan lugaw. Si Bunso din. Tapos ayan yung kanilang merienda of course. Allah. Ganyan kasi. Hati siya ng... Ano tawag siya? Ano maghihiwa? Ay, maghihiwa siya ng... Maghihiwa. ng ano... Nang ano? Anong tawag dyan? Ano? Sabihin mo. Anong tawag nga dyan? Hiwa siya ng pagkain. Banana ata to, banana cake. Banana cake daw to. Na may mani. Na may mani-mani. Hindi yan mani. So guys, tas ito yung biglog. Ay, magmerenda lang muna po kamo kuya. So guys, mga tulog. Tawag mo na tayo. For today's video. Oh, baba. Kuya. Okay. So guys, merienda sila. Ayan, tulog. Ba't nasa ano? Ayan si Bunso. Si Bunso. Ayan si Bunso guys. So yan guys, tapos na mag-merienda. Back to work. Yung lupa na yan, dadalhin yan dun sa may likod. Kasi nga, yun nga, yung sabi ko sa'yo, yan yung gagamitin dyan sa may flooring. Ayan o. Buti na lang, hindi malakas yung ulan dito. Mga ano-ano lang, mahina lang. Anong boso din? Nadukan si Bulldog. Hinilip si Bulldog na. Ayan. Tads. Guys. Wala ko sa mood. Wala ka sa mood. Wala ka sa mood guys. Bakit guys? Dapat ang vlogger palaging nasa mood guys. Minsan ang vlogger malungkot din. Bakit? Iba kayo nag-iisip. Garo kasi tilo. Ano kasi tilo? Bakit? Bakit malungkot din? Malungkot ka? Iyo. Bakit ka malungkot? Wala kang pera? Hindi mo mabigyan ako lang. Okay lang yun. Sabi niya, hindi mo naman ako binibigyan. Okay, oh kuya, oh nagmuna. Okay lang yan kung wala kang pera. Ang importante buhay ka. Yan. Umulan na naman siya. Nakakainis. Nakakapikon din minsan ang panahon, no? Pero okay lang yan. At least umuulan. Kasi hindi na umuulan. Puro na lang init. So, palagi ka magreklamo na sobrang init. At least ganyan lang na ulan. Hindi yung malakas. So, ano ata sa bato ata makusog. So, ang caption ni Kuya Vince, bagyo da. Bagyo. Siguro makusugon. Wala na, magkakabit niyo. Wala na. So yan guys, nahalo-halo na ni Kuya ng mabuti. Maglalagay na dyan si Papa ng hollow blocks asintada. Ano ka? Ambon. Pero nakakahiling. Hindi ko man tigbayadan pa. Wi-Fi, makainin. Netflix. Wi-Fi ka, TV ka. Oh, yun. Hindi man kasi Netflix binabayaran din every month. Pero
Bahala sila. Halo block. Ayun, Hollow Blocks. Nakaputi ka ba taba? Tapos ilan mo ang pants mo? Ili nga oh. Ay naku mga pasaway. Ilingon mo talaga ang likod kang ano mo. Pera na ano? Itaas mo. Naganto na din ako dati. Ito na pagkaras mo ito ng bakal. Naglaro. Orang semua ya, gue malah bos gue ke trabaho. Aso fake news. Pero Bam! ngayon po, sinuspindi man talaga. Oo, suspended. Eh. Pero may kabang mata. Sarap daw. Malumoy! Malumoy man talaga si Durumog. Ay! Ala! Muntik na. Malumoy. Ano? Ay! Uy! Nabasag! Hala guys, nabasag! Maano? Malambot. Ah, basa kasi wag mong gagalawin yung basa. Dito ka lang, oh. Ang basa. Grabe man talaga. Isang ganyan. Yun. Kita dito siya. Ano kuya? Halaba, kidiit. Daiman. At siya na 4. 4 na ba? Kasi guys, ito yung magiging kusina. Kusina na to. Sige na po, pano. Arin. Ano ito pa? Sige na po, gapos pano. Gapo? Nasa anong si gapo? Si mama nanonood ng pelikula. Pelikulan ma?
Makatakoton. Oh, Lord. Nalagyan ng bakal. Kaya pa guys. Ayan na. Guys. Wala kang samod guys. Hey guys. Taga na ko. Busog kasi. Ganyan si kuya kapag busog. Diyan pinakaon. Ay, di ka nagkaon. Ito di ka nagkaon. Gutom pala. Ganyan pala yung guys kapag gutom. Ano yan? Atsara. Okay lang. Natama dulag. Di ka mo bakalan. Sige ka. Nata nagdudulag ka mating. May negosyo ka na palan mating. Mating. Ili ko daw mating. Masarap mo na ano ka nagibo. Guys, may nag-ilibot mo. Atsara. Si Sega din nagibo. Ni. Iso, negosyante na yarn. Mama, ano eh? Ang gurano yun eh. Oh, sarap. 100. Eh, mangga na yan. Masarap man. Ining sarit manggurano. 50. Ha? 50. Kunin na sana, talay mo ubos. Tapos ini manggurano. 20. 75. Ah. Iyan daang. 100 tapos kasi guys para ano para madagdagan mo anta ambis pangaraluyan pangaloy ba talaga bagay ni Kunin na sana. 200 oh, Jesus Jesus ama bayadin na ano, ikaw nagkuha. Ano? Mama, ibalik ko. Ito, ibalik. So, ito to. Ay, naku, ako pala mabayad. Kala ko si mama. Dahil pa? Thank you. Si Mating, may negosyo na. Ano na? Manipis yun ang ligsi doon sa yay. Taas malumsi oh. Isa? Dahil mo na kaya ganyan siguro Baluloy, malungse. Na nawara na sa A4 duwan natin na. Parehas pati Joseph na wala. Parehas na wala. So yan guys, ayan. Oh, Mating, libuton mo yun yan, maubos. Boss, let's go. Kuha na, Mating. Kuha, Mating. Baluwa ka doktor ka no. Baluwa. Dati guys, palagi gumagawa niyan si nanay na ano, atsara. Atsara.
Hello guys. So yan guys, naglilinis si Papa. Ako naman magpi-premiere. Pero may ako lang nagtatangko na ano. Madaming, ala, hinog na pa. Papa, may mga, guys, madami nang nauhulog ng mga anahaw. Premiere ako, wait lang. Ayan yung anahaw, guys. Ito yung bunga ng anahaw, ayan o. Tingnan nyo, masarap po matamis kasi nahulog kasi siya. Pero pwede ko naman siyang kainin para sa inyo. Kakainin ko siya para sa inyo para malaman nyo kung anong lasa nito tapos yung laman. Manginis naman. Ganito. Ayan o. Orange. Orange yung laman. Matamis. Ganyan yung pagkain niyan. Actually, bago man yan, batis doon mong gasubang. May ilaw talaga. Iiling pa ang suago. At ako makatandol baga doon pa ang suago. May amin na paulan. 5 beses na natumba. Tapos guys, meron pa siyang botol ganyan o. Makasat yan ang liog. Nilalaroan namin to dati, Jolin, ganyan. Ayan o. Madami ng hinog ba? Bintana. Ay po, may mga hinog na talagang anaw, ade. Naglilinis na si Papa. Uy, ang dami nang nag-comment saglit. Ayan na. So yan guys, hanggang dyan lang muna yung trabaho. Bukas naman, madami pa naman guys na araw. Kaya ayan. So ayan, naka-premiere ako ngayon. Mag-shoutout ako. Oo. Ano, shoutout. Shoutout kila Kuya Benji Fernando, father and daughter Jack Aranton, Kuya Wency Sapnoy po, Kuya Kenneth, Jessie Añete, Zed Moto. Ayan, sila pa lang yung nagko-comment sa premiere natin. So ayan guys, shoutout sa kanila pati sa mga sponsors. Timpaway kila Kuya Nolly. Ayan, parang mas malakas yung ulan dyan sa bato. Kaya sabi kasi ni Kuya kanina, ni Kuya Vince sa vlog, bagyo daw. Yung sa ano, yung sa thumbnail yung title. Kaya ayun guys. So ayan guys. Yan muna for today. Thank you. Bye bye. Love you all.